Sige daw. Sa isang Oy! sulyap. Kita sa camera. Sa isang sulyap Lo! mo. Lo! Bakit na mga sitipin sa'yo? Lo! Ang lahi ko. Hi guys! Tara, nagme-merienda sila at yan. Manood lang kayo dyan. Lo! Baba na. Pwede isang baba na. Ha? Saglit. Ano? Oo. Baba na, mamaya na yan. Mabibilog to. Mamaya, saglit lang. Tapos ang podi. Sikot ay. Kailangan. Kailangan talaga. Paalis na naman kami. Saan? May nila naman ako sa anay eh. Sa likod. Wala pa ka? Inip. Baba na. Pwede isang baba na. Ha? Saglit. Ano? Oo. Baba na, mamaya na yan. Mabibilog to. Mamaya, saglit lang. Tapos ang podi. Sikot ay. Kailangan. Kailangan talaga. Paalis na naman kami. Saan? May nila naman ako sa anay eh. Papagabak mo na sa asawa ko. Hindi pa ano? Last na. Alas. Malapit ako matapos. Ngayon na ako yung Sunod kami tapos dito. Madali lang naman to. sunod na kayo. Hindi lang ako. Kaya sa tadaan mo sa Kuya Pins. Kuya Pins, tadaan mo sa Tapusin ko lang to. Kunti na lang to, tol. Uwi na rin tayo. Nag-aalok na siya. Wala kang mag-snack. Nagpunta dito. Nagpa-snack si Rika.
matutuyo itong skim ko. Sayang. Sayang man yung mga binibigyan yung sponsor. Simutin ko lang to, tapos baba na ako. Kaya na yung skin ko. Napakamahal ito. Kakaya sa mga sponsor natin. Kailangan simot.
Ayun, tapos bukas naman tayo. Ayan. Bukas naman tayo. Ay mga parang Jason, ito na yung ano ito dito sa kwarto. Ito pala yung kwarto ni Tricia. Yan, hanggang dyan lang muna yan. Yan. Ito tapos na. Dito rin tapos na. Yan. Ito, pahuli na lang itong madudumihan pa yan. Tapos bukas, sa harap naman tayo sisimula. Ito naman yung papuputain natin bukas. Yan, harap. Nag-aalok sila. Nakakaya kami kay Erika yung nag-offer ng merienda. Andyan sila. Init, grabe init. Tinapos ko lang. Merienda. Ayun yung Kuya Bings! Ayun na Kuya! Sige, sige. Oh, yung pinulong. Alam mo to yung kasabihan? Kapag napapatawa ang isang babae ng isang lalaki, Pag-asa. ay malaki. Nababaliw. Oo, malaki ang pag-asa to. Oo. Tapos kita sa mata tol, nag-i-star-star. Saan? Oo. Habang sumusulat sa kay Tilo. Sige daw. Sa isang Oh, kita sa camera. Sa isang sulyap Lo! Lo! Bakit na mga hitit din sa'yo? Lo! Lo! Hi guys! Tara, nagme-merienda sila at yan, manood lang kayo dyan. Lo! Salamat sa ano, pamerienda. Hira na po. First time pumunta ni Tim Tim dito. Lo! Hindi mo pinapansin. Kasi mo, Lo! Bakit ang tayo, mitlikilo ay nahirod na napatis. Pinagalitan kasi ni Tricia. Ay mo muna Saan yung... na si Tricia? Ay mo muna yung viewers si Tilo. Pinagalitan ni Tricia. Eh, siya daw itong mga kachup-chup. Ano mo, no? Siya daw mga... Siya daw mga kachup-chup. Sinabihan kasi ni Tricia, sige Tilo, maglandi ka hanggat gusto mo. Sa akin, bukas, yari ka. Usap sila sa ano, messenger. Masa ba yung meeting dyan maya? Hira mo? Kamuti! Tapos na. Yan, si Tricia, dinarami tilo. Tricia! Sorry si Sa Tricia. akin! Isang... Halika ka! Minsan lang kayo magkita ni Tilo. Di mo pa sa pantalay ng pagkataon. Nakita mo si Dingdong. Sa building. Hindi mo naman ha, sa ilong pa lang, bigdong dantis na. Halika daw. Parang wanted. Nahiya ni Tilo ah. Nahiya kay Tintin bigla. Yalo? Na mukha. Kano maya? Lo? Kano maya? Oo, tila mo. Ato kasi papayin niya doon kolon. Kung dito lang, Si tatay nga. Si Kalusi. Lagi niyang inaano dati. Yung sundot. Hindi kasi pag babae ginawa niya, pambabastos yung gagawin niya, ginagawa niya. Ay, tila, madadali ka. Hindi lalaki lang inaano niya. Lalaki lang. Kaya nga kachup-chup. Easy content ka to Tilo. Easy content. And good vibes, pampatanggal pagod. Bakit di ka naging kachup-chup? Good vibes lang, good May vibes. nantatakma eh. Easy content ka to Tilo. Ano? Silya pangalo kaya. Si Tricia. Ano ulit? Ano sabi mo? Ano sabi? Dapat lo, sabay load, content lang. Sige, sige. Hindi, may ribat daw si Tricia. Sorry, content lang. Hindi ka man nag-sorry. Sabi mo, sorry. Oh. Harap ka doon eh. Harapin mo siya. Oh. Oh. Bakit ko sa akin? Sabay load. Ano? Sabi ka, tila.
Tintin talaga ay. Tilo, may sabihin na si Tintin. Yan. Uwi na. Salamat sa pagbisita ni Rica at sa pa-snack. Yan. Kuya Vince! Yung ate ko ah. Binibidyoan ko lang naman. Guys, na huwag mong suko-suko yung camera na yan. Gusto mo sa'yo. Huwag ka kasi kay ate. Babay na, babay na. O sino palang anuhin ko? Babos. Tutukan mo na lang ako ng camera, wag si ate. Ah, sige. Ayan. Bye-bye.